So what is up mga cutie? What's up mga cutie? Wasak-wasak. So natakaroon diri sa Jamestown. Utol-tol mo asan Jamestown? Jamestown ngay nakakilid sa Sibudok. O Sibudok ba ni? Ang kapira naman yan. Basta tapat dyan sa hospital. Diba? Maunta ka kung gago. So natakaroon diri para mag-taping for Daykeen products. So inana nata ka power karon dagko na nga brand sa tong ikuan ang i-promote. So before ta mag-start kay vlogger man ko intro sa ta. Let's go. Okay, so pasulod na ta dito sa opisina sa Daykeen diri sa Jamestown. So aton lang ta magkita against the light. Kagwapuhang against the light. So aton na lang ta magkita sa kuan. Mana na to para hayag. Yan, bago yan. So aton na lang nato i-on ug balik ang camera. Dito na sa sulod kay napay mga safety and health protocols dire. So this is a new building sa makita ninyo. Kita ninyo napay mga bakante. Alright. So shout out sa tanang followers nako. Sa Facebook we have 21,860 followers. Maraming salamat sa inyo mga cutie. Tama na! Hindi naman Lipong. And then shout out po ko sa tanang followers nako, sa subscribers sa YouTube, which is nanata sa 1,000. Kana gilipong-lipong na. So hapit na tong iwat. So see ya dito sulod sa Daykeen. Let's go. What is up cuties? We're here in Daykeen, maghatag sila ko. Nara. Inani lang nignaw, pero dagan pag musalay gani sir. Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita dyan. Sir, kaning koan mode of payment ninyo, cash? Nag-set up na si Zero. Shout out kang Sir Carlo. Single pa ka, sir? Single pa ka? Ay, dahil ko followers chicks tayo kay sir. Pirmira magbra sa Facebook. Shout out po kang ma'am. Saan ito pangalan niyo ma'am? Elaine. Si Ma'am Elaine. Nara. Mga na itong mga technicals diri sa Daykeen, mga cutie. Mga hatag silang Daykeen split type. Naka-promo ang ilang Daykeen split type pero muinit. Bago nila yan. Initin mo. Tagang puto. Insert na sa nina. Para yes. Ay klaro. Bukas na. Kailangan ka diba, sir? Ayun lang. Kailangan gumagawin dyan mga naka-record, diba? Wala pa nang record sa mga. Di sa Ay, kuwan ganun lang mo. po. Delikado. May insert na lang sa likod, sir. Ano? Okay. Hindi ka mag-vlog yan, sir. Dahil company na na lang sa bakos na lang, kading strap na lang sa likod. Ano pa po, sir? Pwede mo di mo kita nakikita. Dapat na. Si pareha ito nag-vlog ko ba? Maraman. Ang akong
Gi-interview kay nadala gyud nila sa balay ang ilang ang mic gyud. Lagi? Nagkabuang kong pangita sa Pero kailan ra to di mo gi-interview? Wala ka nang nagtulala sa mga Kuya, ano? Process na to ng 26 per day. Importante nga na. Inani guys, basta ko ka, basta cute ka. Ako rin pinaka-humble na cute sa Cebu sir. Galing ha? Idea. 26th anniversary promo. Wala na ito pilibutan. Yo. Special stands for our 26th anniversary. Sakto. When you buy that, First, power. First power. Pwede mo magbitaw mong tube-tube sir, wala may problema. Suportado ganin ni boss akong vlog. Itong last lagi na vlog na ko na siya. Oh, bitaw ko, bitaw na. O na, Andres yung pangalan dyan ang vlog ato? Or sa company? Sticker ako sir. Ha? Madamguhan ako ni mga ni sir. Yung mukha mo, pupulbusin ko. Ay, sarap. Ato sa gamay. One step, kana. Ano yun? Ano? 3. Ready? Gabi diretso nila yun. In 3, 2, 1, go. Hi mga ka-Daykeen, this is Ivardio Yoko of Albatech Engineering. I am here with Daykeen today to announce our promotions. First, a special discount for our 26th anniversary promo when you buy Daykeen products. And second, free delivery within Talisay City. Again, this is our promos. First, a special discount for our 26th anniversary promo when you buy Daykeen products. Let's move on. Next one, hindi lang sa pagkabit ng aircon, maaasahan mo rin ng Daykeen sa after sales service. Daykeen talaga is the best brand to achieve a comfortable life. Yes, naman. One look again, only in Daykeen yan. Grabe, Daykeen lang talaga ang malakas. So ano pang hinihintay nyo guys? No? Alam ko excited na kayo mag-switch to Daykeen split type aircon. Kaya ito na, wag na natin patagalin pa. Now is the moment we've all been waiting for. Let's call Sir Edward of Albatech Engineering so we can start getting all of your orders today. Hello sa'yo, Sir Edward. Hi mga ka-Daykeen, this is Ivardio Yoko of Albatech Engineering. I am here with Daykeen today to announce our promotions. First, a special discount for our 26th anniversary promo when you buy Daykeen products. And second, free delivery within Talisay City. Again, this is our promos. First, a special discount for our 26th anniversary promo when you buy Daykeen products. Second, free delivery within Talisay City. Promo runs from August 1 to August 30, 2022. Our mode of payment can be made through cash and bank transfer. Our payment term is 50% down payment and 50% upon delivery. If you would like to visit our shop, we are located at 9 Maghaway Road, Linao, Talisay City. You may contact us through our mobile number at 0912-198-2258 or you can call our landline at 032-345-2621. You may also visit our Facebook page, Albatech Engineering. Thank you and back to you. Ayan. So, diba? Amazing talaga mga pa-promo ng Albatech Engineering. Maraming salamat sa iyo, Sir Evmard. Ito na nga ang kanilang 26th anniversary promo. Ayan, happy anniversary po sa Albatech Engineering. Meron kayong special discount mga ka-Daykeen. Ngayong promo po nila, ngayong anniversary promo nila when you buy Daykeen products. Plus, ito pa, free delivery yan within Talisay City. O, diba? This promo runs August 1 to August 30,
February 2022. Plus ito, pinadali ang payment terms. Pwede po kayo mag-down muna ng 50% upon order and then upon delivery. Tsaka na po natin i-complete ang other 50%. O, diba? Ito mas madali pa. Ang mode of payment po nila, kung ayaw nyo po ng cash, pwede po bank transfer. Ayan. Uso na yan ngayon mga ka-Daykeen, diba bank? Or you can call our landline at 032-345-2621. You may also visit our Facebook page, Albatech Engineering. Thank you, and back to you. Okay. Ja! Ano lang ang vlog? What's up, guys? What's up, mananap? Makahilak lang ko sa last na part. Daykeen na guys, Daykeen. Ang talay pigi hatag diri nindot kayo. Eh, parinig ka ng parinig eh. Kung nakauban ako vloggers, di ba? Atakirin yung Daykeen din. Nandito sila sa liblib na lugar. ang timailan ginaisam gyupsal. O, ako yung pangalan mga Daykeen imot. Wala pa. Mo lagi liblib na lugar yun lagi sir. Bandera ka sa mga sakyanan, ha? Daykeen, nagatakot yung mga sakyanan naga-Daykeen. Pero tumoy, bago. Ako gipasulod sa guard. Sir, stop sa sir, stop. Ano man? Gusto kinsay kuha nimo diri? Si Sir Carlo. Kahit sao. Pero wa kay gidaganan babae sir, mo nang imong ipa-screen daan. Carlo, wala na eh. Na yung babae gidaganan si Boulder, sir. wala na eh. Tago-tago. Wala na doon. So that's it guys. So humanatag taping sa Daykeen. Natakaroon rin sa silong sa building. So mara to closing words. Gawa lang ng gawa. Kahit to lang naniniwala. Bisag ang uban pag sunod pa pang tanaw sa tong vlogs. So padayon lang yapon da. So hard work lang, hard work. And then sa vlogging man god, dili tanan tao ma-please nimo. So dapat ikaw mismo sa imong kagalingon, dili ka mo surrender. So gawa lang ng gawa. Kaya na to, basta magtuoy patawag tag Daykeen para mag-promote. Actually, with the help of my company, kay si boss, akong amo, gi-suportahan po ang akong pag-vlog. So shout out sa Albatech Engineering. So gi-reveal na akong asa og trabaho. So ako mga kauban supportive sa kuha sa akong pag-vlog as well as my boss. So shout out Albatech Engineering ug sa akong mga kauban. Okay? So that's all. So padayon lang. One day tanan natong gipaningkamutan is madayon na gid na siya. Alright. Ara samgyupsal. So daghang salamat sa tanan ni suporta. Let's go. Si pareto nag-vlog ko ba. Ang akong gi-interview kay nadala gid nila sa palay ang ilang ang mic gyud. Lagi? Nagkabuang kong pangita sa Pero kailan na ito di mong interview? Wala ka nang nakita sa yun, basta na yung mga mic lagi. Hapit madala sa balay. Kayo ulit. Hey guys, it's me Jet Li. Shoutout sa Kolomo Vlog. Stay safe and